Hi guys! Ako si Red Perez. Welcome back sa aking channel. At kung bago pa na kayo sa aking channel, huwag niyo kalimutan na mag-subscribe. At sipahin na rin yung tiny bell button dun sa baba para updated kayo kung meron akong mga bagong video na i-upload dito sa aking channel. You know? And para sa vlog ito, another taste test na naman yung gagawin ko guys. Alam niyo naman ako, pag ganitong content yung ginagawa ko, gustong gusto ko kasi puro pagkain ito. So ito guys, sa lahat dyan ng mahilig magkape, meron po kasing bagong labas na product ang Great Taste. So ito nga guys yung titikman ko ngayon, yung Great Taste Supreme Black Forest Latte. So yan yung kanyang packaging. Yan. Diba? Napaka-eye-catchy niyan tignan at mukha siyang masarap to guys. So kung kahapon guys, meron akong ni-review na Great Taste Supreme, yung isang flavor na hazelnut. So nakalimutan ko na ba sa hazelnut? Toffee, hazelnut yung kanyang flavor. Ito naman guys, Great Taste Supreme Black Forest Latte. And yun, sobrang excited na akong tikman guys. And tara mag-umpisa na tayo. Without further ado, let's begin in 1, 2, 3. So yan guys yung kanyang packaging. Di ba napaka-eye-catchy ng kanyang itsura. Di ba? Sobrang ang sarap niyang tignan and nakakatakam tignan. Tara timplay na natin guys. Ang dami ko pang sinasabi dyan eh. So yan guys, titimplay ko na siya. Sobrang excited na ako. Ang bango, umaamoy siya guys. Sobrang bango ng kanyang amoy. So yan yung kanyang itsura. Siyempre mix muna natin hanggang sa ma-dissolve yung kanyang powder. Ang bango ng ang bango guys ng kanyang aroma. Nakakatakam. And nakaka-addict yung amoy niya guys. Talagang samyong-samyo mo yung aroma ng kape din. Black Forest Latte. Grabe. Tignan nyo naman. Tapos meron siyang marshmallow kulay pink. Hindi ko alam, pink, violet. Hindi ko alam guys. Colorblind kasi ako. Violet yata. So tara, balik na tayo sa pwesto natin. Taste test na natin to. Sobrang excited na ako. You know. Grabe guys, sobrang bango ng kanyang aroma. And tara, taste test na natin. Sobrang excited ako. Ang init. wait lang. Napaka-kun guys, napaka-creamy ng kanyang lasa. Parang meron siyang kalasa, hindi ko maalala kung ano yun. Wait, naalala ko na guys. Kalasa siya nung ang tawag dito, Great Taste din yata yun. Pangutan ko na, basta may kalasa siya. Iisipin ko. Ano na kasi yun, nakalimutan ko na. Basta yun, masarap siya guys, no? Maalinamnam yung lasa niya, pero hindi siya ganun katamis. Nakalagay pala dito guys, with Black Forest Latte flavor and cherry red mallows. Kaya naman pala. Okay sa akin yung lasa niya guys ha. To be honest, okay siya. Walang biro, magugustuhan nyo din to guys. Magugustuhan nyo to. Lalong-lalo na yung mga coffee lover out there. Kamusta kayo? Tikman nyo na to. Kamusta? Tikman nyo to guys. Sobrang magugustuhan nyo din yung lasa. Tayo kasing mga may hilig magkape, gusto natin nakakatikim talaga ng mga kape, iba-ibang klaseng kape, iba-ibang flavor ng kape, di ba? Actually, gusto ko din talaga yung mga kapeng nilalaga. Kaya nga pag napupunta ako ng Baguio City, guys, talagang gusto kong bumibili ng mga giniling na kape. Tapos inaamoy ko talaga. Doon sa palengke yun eh. Alam nyo ba yun? Yung bilihan ng giniling na kape doon. Di ba? Ang ingay ng sasakyan talaga, nakakaasara. Anyway, nagustuhan ko yung lasa niya guys. Hindi ganon katamis and andun pa rin yung lasa ng kape. Pero malinamnam siya guys. Kapag ninanamnam mo, ina-appreciate mo talaga yung isang product. Dun mo malalaman kung gaano kasarap yung isang product. Namnamin nyo. Ako ninanamnam ko talaga guys. And sobrang gugustuhan ko yung lasa niya. Sarap. Unang sip pa lang kanina guys, alam ko nang masarap to eh. Parang ang dami ng kuko. Nagkun kasi ako nagsaling kanina ng ink sa printer. Yan, dumi ano. Anyways, kung i-rate ko siya guys, bibigyan ko siya ng 10 out of 10. Napaka-okay nito. Magugustuhan to ng kahit sinong may magkape dyan. So yun lang na guys, kung nagustuhan nyo to, bigyan nyo naman siya ng malaking likes at mag-comment kayo kung meron kayong mga request na video na pwede kong gawin dito sa akin channel. You know? Ayos ang sarap.